Shout out Pilipinas. Ay, ko. Yan lang. Huwag mo iipat. May nasilip guys. May nasilip. Wala man nanonood. Ano lang itong live ko eh. OFW Just TV Kulangot. Oo nga, may kulangot eh. Sinisipon ako gata eh. Ano ka na ako yung ano dun? Ha? Allergy yan ba? Nag-iisip ko na sipon. Kaya nga, hindi mawala-wala ko. Allergy na yun. Hello! Yung ano nga, idikit natin bukas ba? Oo nga, ayusin natin to. Ang lamig bro. Itong ilong ko eh. May nipper ka na eh? Nipper? Ano po siya? Tanan dito. Wala na ako. Kahit di na. Palagpay, palalalagpay. Shout out sa isang viewer namin dyan. Wala nang nanonood. Ha? Wala? Mag-alas 10 na pala.